Hi guys! Welcome to my channel. So ngayon, nang naisip kong content, first time ko siyang gagawin. Mag-unboxing ako ngayon. So bumili ako ng tripod sa Lazada. Ito po. So nabili ko siya ng 528. Sa halagang 528 nabili ko siya. So dahil hindi ko pa natapos yung miniature na ginagawa ko, so para may ma-upload lang ako na video sa YouTube ko, so itong naisip kong content, unboxing. So i-unbox natin tong i-unbox natin tong tripod na nabili ko. So tara, buksan na natin. A few moments later. So yun guys, ito yung price niya, 528. So natin tripod yung bili ko. May kasama na pala, may kasama na siyang bag. So ito na po yun guys. Uy, shit. Hulong. Ito yung clip pala niya guys. Cellphone. So, clip ng cellphone. Wow! Ang ganda. Ang ganda guys. Oh. Ang ganda. Maganda siya. Mukhang matibay. Okay. Ano ba ito gamitin? So, okay naman siya guys. Mag-grab siya. Guys, hawakan ko muna. Ayan. So, pwede siya. Tataas ko na siya. Ayan. Okay. Ipitan lang.
Ganda siya guys. So ito. Ito pala. So, ito na yung cellphone holder. Yun. Okay. So dito natin siya ilalagay. Okay. Okay. Okay guys. Yan. Okay. Saan naman? Okay, tatanggal pala siya. Okay, silalak lang. Okay. Basta malak na ako yung dito. So, yan yun guys. Ang taas niya. Halos kapantay ko. So, ayan yun guys, ha. Oh. Ang taas niya. So, that's all for now guys. Thank you for watching. Bye-bye.